Sige, one, Hi two. guys, good afternoon. Nakikita po kami ngayon sa Ramada Hotel. Sa Laal din po. At guys, iuna ko po sa iyo yung ititor ko yung toilet. Kasi, pagbukas ng pintuan, toilet agad. Tapos may salamin po guys. Tingnan nyo. Di ba ang ganda-ganda ko? Alright, go guys. So guys, ito pala yung toilet nila. Wow, see? Look at here, B. See, ito. May Wow, sila, may ganda. towel, di ba? Tapos, pag mag-ihi ka, dito, sorry, tsaka dito, tsaka handwash ka dito. Ang ganda guys. Mura lang, di ba? Tapos, may blower sila guys. Shhh. Tapos guys, yung price dito, liter. Ang ganda ng share nila guys, ang laki. So guys, itutur ko sa inyo yung cabinet. Ha, ito. Cabinet. Anong laman sa Tsaka cabinet? ito yung bed namin. Tignan natin yung safe locker. So, safe locker guys, may bolt sila. Kung may milyones ka, pwede mo yun ipasok dito, di ba? Tapos ito. Ganda guys ha. Ito. May plansyahin pa sila. Pag gusto mo plansya, pwede ka dito. Tapos damit namin yun. Good for one night lang, guys. One night only. What is this? Oh, ito pa guys, yung drawer. Buksan natin, wag ka may milyones na iwan. Drawer lang. Guys, bag ko. Tapos ito. Tapos, dalawang bed po guys. Kasi akala nila hindi kami magkasawa. Tapos yung TV nila. Ilang inches? Akala ko may Tagalog, cellphone ko pala yun nagtatagalog. Diyos ko. Iwan ko, anong inches to? Wala sa amin to guys. Tapos ito guys. Ay! Magpapagpahinga na rin ako mamaya. I'm so happy si wifey. Tapos dito guys. Kung sino man yun nagbabalak mag-ano dito sa Dubai, magbabakasyon. I-promote ko sa inyo guys, Ramada. Kasi hindi nyo alam guys, nakakalinis. Tingnan yung bed nila. Tingnan mo yung bed. Tapos yung sofa nila. Sorry guys, kasi may bread kami. Dalang-dala namin. Kasi nagutom. Tapos, kakatapos lang namin magkape guys. Ito. Tapos yung kape namin. Ito, yung sofa nila. Tapos dito guys, ay makapag-relax ka. Mawawala yung mga problema at saka utang. Joke lang. Say hello and whole new way of feeling. Welcome. Ito po siya guys. Sa Ramada. With our compliment. See? Guys, may ref kami dito. Ito siya. Ay! Walang laman guys. See you now. So guys, mamaya guys. Guys, tingnan yung frame nila. Ang ganda-ganda. See? See? Yung frame nila. Tapos dito, may kettle dito. Tapos yung kape nila. Nakuna namin. Ito. Gusto mo ito, tea. Tsaka sugar. Brown sugar. Iwan ko kung ano to siya guys. Sweet. Pang sweet to siya guys. Telephone. Kettle nila. And then guys, that's it guys. Sofa, table, and our bed, cabinet, and toilet. That's it guys. Later guys, ipakita namin sa inyo yung swimming pool. See you guys later. Please
please like, subscribe our YouTube channel, Jorja and Ramada. 5 minutes later. Hi guys, naliligo na po kami sa pool. Ito po siya guys. Guys, bago ka maligo ng pool, mag-shower ka muna ha. Shower, ganyan. Oh, mainit yung tubig guys. Mainit? Yan, picture na yun. Adol, gamay. 2 hours later. Hi guys, this is our vlog. Ito po yung pool na may tubig, na may Mainit. hot water po siya guys. Ito po yung hot water. Okay, welcome to our vlog. Ha? Ito po siya malamig. Minsan ka malamig. Wow, ang sarap guys. Parang minamassage ka sa tubig. Invite everyone here. Ito yung invite. Meanwhile, Ano ko yoyo? Sige na. Hi guys, good evening. Welcome to Jorja and Ranjo. Nako'y visitor guys, si Angelita. Question and answer. Iyang balay, doon na siya din sa hotel na mo. Niya ako siya gin-invite. So visitor na ko siya. Sayang lang guys, kay wala siya makaligaw pool, kay until 8 lang siya. Ako siyang giingnan guys, kung if na kay time ugma sa morning, pwede ka available ka ugma 8 in the morning until 8 at night. Yeah. Pero sayang guys, kay na siya ay Work. duty. Yeah. Work niya. Morning, so hindi ako makauban, ay makaligo. Sayang Next time guys, na lang pero you know, mag-out na. nice kayong full as in. Kaya Grabe. Sarap pag ano na. Guys, ang akong photo editor nagsigid katawa kung bana. Baka ninyo si Mariel. Ha? Di ba ka si Maria? Kasi invite, Mm. wala siya time. Ang ginang nga sa laldin. Hindi siya kapoy ko tigyan doon sa minawi. No, last time kayo nang laang magod mo ato. Ang password ba? Ang sa password? Hi! Welcome to our my home, Char. This is not my home. the next day.